Ayan. Happy birthday, Kuya Bernard. Bibigay ko pa namin siya. I-surprise namin sa inyo. Kasama namin. Ayan o. Wala kaming, hindi namin napaghandaan. Naisip lang namin to. So, puntahan na namin. Kung maghawak, pupunta namin siya sa opisina. Ayan. Ito, dali na 3 kings ba? Ayan, punta na namin. Kantahan natin siya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati. Maligayang bati. Maligayang bati. Maligayang, maligayang, maligayang bati. Happy birthday, Hindi niya alam. Nag-aalala ako sa report Sabi niya, punta ka, may email ako doon. Sabi ko sa kanya, hindi niya alam. Ano kaya ang email yung report na yun? Ayan, so Kuya Bernard, masasabi ko as your colleague and considered as your son, salamat sa buhay mo dahil nakilala ka namin. Sana'y mas bibigyan ka pa ni Lord na mas maraming buhay. And this is not the end of your journey. I wish all glory. I wish all, pinapipray ko na mas bigay ni Lord yung ano man yung desire ng puso mo. And I love you from the bottom of my heart. Salamat sa buhay mo. And happy birthday sa iyong karawan. Ayan, next. Thank you so much. Kuya, happy birthday. Pinapati kita, kapatid na Bernard, sa iyong karawan. At nawapay sa tulong ng Diyos, maagang panahon.